Kuha ako guys ng lubi-lubi. Dami ko na namang nilabahan. Araw-araw laba. Laba lang guys. Patong ko muna rito. Habang kasi ako tumutulong sa shop. Kasi yung shop namin, nandyan lang naman yun. Pag wala masyadong tao, umuwi ako para gumawa ng mga gawaing bahay. Kaya minsan busy rin talaga. Hindi matapos-tapos. Ay, may binili kasi akong isda. Gusto ko may gulay. Magata ako ng ng lubi-lubi. Ito lang to guys, sa likod ng bahay namin. May tunog ng generator kasi sa kabila, brown out sa kabilang purok. Ayan yan ay crop. Hay, so ibang magsiuwian na kayo. Wala pa yung iba. Walang bayo 3, bayo 2. Yung bigas mo. Natutulog na yung mga manok. Hindi pa kumakain. Sige ma. Ay, oo. Pupunta nga ako. Bebe, pakainin mo daw yung mga manok dun sa kabila, oh. Eh, paano yung ngayon? Kanina mo pa yung pinakain. Ako na lang. Makidaan.
Maraming ano, tunog ng gamo-gamo. Gamo-gamo. Gamo-gamo ba yan? Bebe, pakisabi kay Papa may mapuputo-copy. Hindi na ako pwede humawak ng papel o ng cellphone ba. May ano, malagkit yung kamay ko. Bebe, Nonoy, narinig mo po? May mapuputo-copy na. Hindi, sabihan mo nga na si Papa, dali na. Kasi naghihintay yung ano, nasa likod. May ano kasi ito, may anong tawag dito. May dagta. Hindi na ako pwede umawak ng papel. Tingnan mo nga anak kung nandun na sa shop. Hindi, tingnan mo si Papa kung nandoon na sa ano. Bebe. Nonoy. Punta na doon sa ano. Nagpunta dyan sa dito mo? Madilim na po. Malapit na naman lumilim. Gugulay ako guys ng ano, lubi-lubi. Kasi gusto ko talaga may ano, may gulay pag kumakain. Parang hindi ako nabubusog pag walang ano, gulay. Pag mayroong gulay, hindi ka mabusog. Opo. Anong gagawin mo dyan? Walang ilaw dito sa tawag dito sa amin dito sa Bicol, balkon. Parang pinaka ano, mukha na ng bahay. Balkon. Pag ganito kasing oras, ang dilim ng ilaw namin kasi mahina yung supply ng kuryente na marami nang gumagamit. Kaya ayoko sa loob. Kahit may ilaw, madilim pa rin. Ano na? Ha? Oh, nabaliw. Sabi to. Nonoy, Nonoy, halika. Halika. Halika, Nonoy. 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 I love you. I love you. Kiss mo si Nonoy. Hawak mo yung cellphone natin dito. Balik mo yan doon, anak. Nak. Pakibalik doon. Kiss mo ako. Hindi mo naman ako kinis. Ay, bakit dyan? Saan pa? Saan pa? Gusto ko 100. Bilangin mo. Bilangin mo. No! Wow. Wow. Madilim na ang aming paligid.
Ay, magulo ka. Magulo rin yung mga aso sa kapitbahay. Madilim na, guys. Thank you for watching. Thank you so much. Ayan. Peppa. Ano? Peppa Pig? Wala. Wala, yun ang Peppa Pig sa sinabi ni ate. Bye!